Oita, for today's video, nagluto ako ng menudo. Tayong mga Kapampangan tuwing may okasyon, hindi pwedeng mawala ang menudo. Meron na tayo ditong pork, atay ng baboy at nilagyan ko ng kalamansi, toyo at paminta at garlic salt. I-mix lang natin at i-massage nating mabuti lahat para mas kumapit ang lasa. At pinakulo ko lang sa medium heat hanggang maging ganito ang itsura niya. Makikita mo na talagang lumabas na ang linamnam ng pork natin at atay. Nang matapos ko na ngang mapakulo, iginisa ko na sa bawang at sibuyas. Isa sa lagi kong sinasabi na huwag tayong magtipid sa bawang at sibuyas, lalo naman kung mura, dahil ito ang sikreto sa napakasarap na pagluluto. Huwag nga pala nating itatapon ang pinagkuluan dahil gagamitin pa natin to ulit. Pagkatapos ay inilagay ko na ang hotdog, patatas at carrots. Nang mamix at magisa na natin siya ng maayos, tunod ko naman ang tomato sauce. Sabi sa napanood ko, huwag daw tayong magtipid sa tomato sauce dahil ito din talaga ang isa sa nakakapagpasarap ng isang menudo. Pagdating naman sa pagpapakulo, huwag tayong magmamadali at huwag tayong mainip dahil ito ay isa sa mahalagang proseso ng isang pagluluto. Ito talagang menudo ang kahit ilang beses ko nang nailuto ay talagang pumapalpak ako. Kaya naman inaral ko talagang lutuin to at lahat yata ng cooking videos ay napanood ko na. Thank you so much Sis Pritz sa iyong recipe. Ito na ang ating menudo. At paki-follow nyo na din po siya. Thank you so much naman kay Ate Teltel na isa nating follower na na-meet natin nung Sunday. Sa sobrang saya ko din, gusto ko magtatalon. Dakal salamat!